1 minute Tao? and 30. Hindi. Bagay? Eh, hindi pala eh. Nungumuki na pala. Sa bahay? Bakit na tao? Hindi tao. Putang ina. Ano ba wala? Halaman! Pagkain! Hindi. Eskwelahan! Hindi. Putang ina. Eh, tao mo na ni. Category pa. Anyaw! Mga bobo mo na. Hindi ko lang ka sa kategory. Sabi Wala ka sa'yo. sa Ano ba kategory? lugar. Hindi ba? Lugar! Oo. Lugar! Nasa Pilipinas! Oo. Nasa Isabela! Wala. Metro Manila! Pwede. Pwede, hindi na pwede. Oo. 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 Manila! Hindi. Barangay siya? Oo. City? Cabinet yun eh. Hindi. Cabinet na bata ko eh. Ina kasi eh. Ang bobo mo. Nasa may balik-balik. Oo. Lugar siya? Oo. Pinupunta ng tao? Oo. Wala na eh. May ayos yan. Check it. Park? Hindi. Government office? Eskwelahan? Hindi ka. Bahay? Hindi. Hindi bahay. Pwede. Hindi Pwede ba? Pwede. Hindi bahay. Pwede bahay. Putang ina, ano to? Ilang minutes? 30 seconds. Ang bobo naman! Nakakainis ko mo. Oo! Parang bata. Ang baba! Ah! Ganyan. Tinetesting ko lang yung pagmamahal niya. Alam ko naman. Oy. Alam ko. Hindi mo wala. Talo na. Talo na. Next. Wala kang pasensya sa akin. Yun lang yun.